Hi, what's up guys? Andito kami ngayon sa Myeong Dong Street, ang pinakasikat na shopping street sa buong Seoul, Korea. At ang hanap namin ngayon ay ang kanilang street foods. Okay, this one is the roast lobster with cheese. 15,000 each. 750 pesos halos. Mas malaki naman siya sa personal kesa sa video na mga napapanood ko din sa YouTube. Tapos marami talaga yung cheese. Okay, so napansin ko sa lahat ng stall, sa lahat ng nag-street foods, lagi silang merong torch or lagi nilang ginagamitan ng torch yung mga pagkain nila para mas mabilis matunaw yung mga cheese sa ibabaw. Kagaya nito. So this is 15,000 won or 750 pesos. Okay, tikman na natin. Wow, see that? This one's delicious. I swear. Sulit naman siya. Sulit siya para sa 750 pesos. Next. Okay, so next is cheese butter baked scallops. Kita mo. Lapit mo pala. Okay, so patingin mo sige, sa mama. Sarap. oh, yung binili ko 15,000 mo. Yan. Yung isa po kanina, lobster. Ito medyo mura-mura to. 10,000. Baita mo kami, mama. Mama muna. Konti lang, konti. Konti lang yan. May cheese. Kalap doon. Cheese makes everything better. Masarap kasi dahil sa cheese. Saka first time kung ganito kalaking scallops. Bye. Hindi siya ganun ka-tastier like nung lobster. Pero masarap siya. Tsaka mas madami ito. Mas madami ito kaysa sa lobster. Okay, the verdict. Delicious. Less expensive. Mga 9 out of 10. Okay, next. Babe, anong gusto mo? So, okay, so ito yung iba't ibang variety nila ng fish cakes. Meron silang mix, meron silang ano yun, crab sticks, rice cakes, hot dogs, and mix. Okay, so ang titikman natin ay yung mix. Pili tayo din mamaya. Okay, so everything is 3,000 won. That's 150 pesos.
yung mix pala nila is 4,000. Hindi sauce. Okay, so hindi ako Doon tayo. Ay, gilid. Doon na lang. Saan? Doon. Tapos sila. Tapos sila. Go. Okay, so titikman na natin kanilang mix. This one is rice, ano to? Fish cake with hot dog. Taste odeng. Lasang odeng. You can't go wrong with their fish cakes. Oh, and by the way, mas kilala nga pala ang Korea. Street foods ng Korea ay fish cake or odeng. Busog na ako. Next. Alright. Beef barbecue. Here we go. Guys, pag sinabi nilang hindi spicy, huwag kayong maniniwala. Please. Sinabi mo a little bit. Okay, the verdict. Verdict. Uy! Baka panira. Medyo makunat. Not worth it. Next. Alright, next one is their egg bread. Egg bun. Ay, almond peanuts. Anong flavor? Ito? Tikim. Right, let's taste it. The bread is made of pancake and may egg lang sa ibabaw. Sweet. This one is 2,000 won, which is 100 pesos. Masarap. Okay, next. We have spicy right here. Meron din tayong hindi spicy. So, doon lang tayo sa hindi spicy kasi hindi naman natin lagi alam kung gaano kaanghang yung spicy nila. Yung maanghang po kasi sa kanila, super anghang eh. Baka Yung po, normal na ang po kasi sa kanila, super na sa atin. Opo. baka sobrang anghang. Okay, so ito yung pinakasikat nilang street food. Ito yung tinatawag nilang Odeng. odeng. Ito yung tinatawag Fish nilang cake. odeng or fish cake. Sarap. Ito pa. Pero gusto ko ng dress. Ako din. Bukas. Gawa saan ba yung sabaw nila? Hindi ko nga rin alam. Masarap ano? Parang soup na ano? Sobrang init. Nabaso yung lalamon ako. Pero sa bangko nagpapalit ng ano. Free siya pero sa bangko nagpapalit ng peso. Dito ba? Dito ba? Okay, the verdict 10 out of 10. This one is my favorite.
Now, paper. Next. Chocolate. Okay, chocolate. 4,000. As for my dessert, I'll be having an ice cream. This one's 4,000 or 200 pesos. Thank you. Thank you. Alright, and that concludes our Myeong Dong street food vlogs. See you tomorrow.